Laging daw gibe. Oh. Oh, lain mga daw, no? Di lang ko balo. Di pa lang ko masimutan. Berbogta eh. Maklaro ginako ang baho. Murag Masunjag babaso niya, tag-ingon nga, unsa? Nagpalit mo ko, tapos si Bernie rin nagamit. Nari mo dia? Acting kayo. Nga mong gwapo nga electrician dito. Nagpatawag ko mga suga. Nakita siya mo nakita niya sa Facebook. Facebook. Welcome sa akong YouTube channel. Dili siya Lazada. Dili Lazada, YouTube yun. So namin Facebook nakita page. nga ako. It's a solar nga suga. So, solar nga suga? Solar powered. Walang ko kabalo pila ka watts. Wala ba pila ka watts? So, murag, gusto mo niyang solar, tapos 3 dayon ang suga. Kaya kaning design sa balay, huwag mag-inisi suga sa gawas. So, tanaw na to, tanaw na to kung gwapo ba ni effective. Minta so pa muna kapalit, tanaw sa ninyo ning ako kung effective ba. Ano? Tanaw, solar na siga, di ba? Pag mungit-ngit na, musiga rin na sa. So karon among ipalit unom. Subutan na mong tagdua-dua. Tanaw na ito niyang gabi kung musika ba ni. Yan. Tapos na po ko yung sa ka-solar. Puro na solar akong gipalit. Kaya malaki singil sa Morisco. Hello ko sa mga amigo sa Morisco. Pati sa si Palco. So mag-solar na tatanan para magsara na sila. So muna nga ron. So uno man siya, duha sa likod, duha sa kawan. So, kanang isa dito na po mi. So, di na mo din. No? Balik-balik, no? Para lagi mo taas ang video. So, yun, no? Abangan sa na ako ni si Kawan. Ang electrician din. Natawad na ang isa. So, unya ang vlog, unya pang gabi. Kung hayag ba gina siya. Okay? Don't do this at home. Gymnastic na siya. Short lang. Salamat din sa akong mga silingan. Shout out din kay Joe Asuncion sa iyang barina. O Tox. O sa akong silingan nga si Kokoy. Koy! Siya pigilo kay ni Kokoy? Sulatan. Sulatan. Kokoy. Magbarina mo sa siminto, magbangag mo, tapos butahan sa ginag-plastic, ayaw rin ng screw. Dili ka diretso mo direct sa ako. So, natawag na. 1, 2. So, di ba takabalo kung nindot ba ito napalit? Kaya hayag pa man. So, unya pa na gabi. Napaisa. So, unom talang 2, 4, 6. Kailangan sa kabal, inatang na sa akong amigo sa Sipalco na si Engineer John Michael Batilo. Ang nakalamihan nga bulb ko mo, brown out musiga. Wow! Wapo, no? Okay, now, nami karaan nga solar, namo ginabutan diri sa likod. Kana. Pero kuan ra siya, nara din na sa mga 18 watts ako nakita. So, karon, ulian na to og 200 watts. At itong dako kaayo. So karon ang among ipuli 200 watts. In fairness, barato ra. Kapila ra? 2.8 ra ang palit. 2.8. 18 watts siya. So, mo man yung gipalit. Kaning 200 watts mo na yung gipamalit sa homeowners. Kasi siyempre, vice president man ko. Bugiro. So, mo nang gipalit sa homeowners ng mga sa mga pero lugar. Pero imo na gipalit. Pero kani siya, ako nang gipalit ha. Wala ko nang gikuan ha. May resibo ha, nagpalit ko ha. Masunjag babaso niya, tag-ingon nga, unsa? Nagpalit mo ko ha. Tapos si Bernie rin nagamit. Bawa na ka sa mga tao. Si Ilagbas, ipalit na ako ni kay parera ng supplier.
So nagpalit yun ko kagaling. Balik-balik ko man, nagpalit ko. Nagpalit ko. Akong own money. Narito yung money. Oh, pwede man utangon. So, tangalon. Pero almost 1 year na po niya, di ba? Kapi na yun. 1 year kape na. In fairness. Pilipit na to, di ba mahal ni? 2 years na. Pila ni? 1,000 plus. 1,000 plus. O kani, 200 watts. 228. Pero siguro ko, discounted ni 28. So, amo nang ibalhin ron sa suga. Kaya ang problema aning na design nga balay, walay suga sa gawas. Mugi nakapalpak aning yung design. Okay naman tanong, walay suga. Yun ay mulayat diri sa likod. So, munang dapat magsuga. Welcome to my garden. Mangga, tambis, kayamito. Pangmudag ko na tanan. Forest. Lain mga daon. Di lang ko balo. Di pa lang ko masimutan. Berbog tai. Pero wala to diri nga pangitan mo. Kani mangga, sure man ni mangga. Mangga na. Mangga ni? Mangga. Ay tambis. Tambis din. No? Maklaro gina ako ang baho. Murag ano? Okay. Basig. Tambis ni kalimusong pa may kato may mangga. Kani kamatis nga gagmay. So tanaw na to kung mapulian ba ni o muhayag ba ni. Para muhayag po na itong kagumaon. Kaya feeling na kung munang galisod mi karon kay ngit-ngit ang mong suga. So kailangan mi og hayag na kaumaon. Pag muhayag na ni, muna ni sang sinya nga paghayag na po namin. Butangan mo ka nag-barbed wire dito tanan. Kani itong, sa ito yung pangalan kanino, Brad? Sir. Si paano mo? Abdul, sir. Si Abdul. Kauban ni Lito yung Lisiro sa una. Pero ni una daw sa giya sa pamay, si Lito na daw nagpabilil. Wala trail ka rin, nagdali. Muna sila mga, nauso na mga ron, mga on-call na mga electrician. Ako rin butang ang cellphone number ni. Libre daw basta senior high. Senior high, mga single mom. Dako daw discount. Gabi na kung wala ilang bana sa balay. Di po yan sa asawa. Kasi po mga kwarta ko, pamalito na kung itangan balay. Wow! Sumuhayag na niya akong likod nini. Kay base niya na si Pari Moagi diri ba, klaro kay dagandagan si Pari niya wala ko. Mabot si Pari madagandagan sa ti klaro kay hagi kita yang lubot. Wow. Aling naman. Sa akong mga silingan po sa Westwoods. Di mo ginato malikayan no, na pagsapulanin na magimulayat. So as possible kita mismo magbutan taong kanang suga, iro para magsaba-saba, tapos kung pwede pa lang ganyan murag barbwire din. Sumpay na yung kurinti mga 5,000 watts para pag Alright. So, tanang natin yung gabi kung muhayag bagit. A few moments later. There in the grasses. And since today is holiday, so amo sa ni kaya akong mga anak way gawa sa silang internet. So ako po ni palakaw niya akong mga iro. Tanaw mga lang. So we're going up in the ECR, our exclusive road. Exclusive road. Oh, di ba? Social kayo sa village, tapos with dog, pasosyal kayo. Pero
Grabe utang gud. Wa ka bayad na. Ayun, I'm not breaking. Pull her. They were going uphill so slow. Ang mga iro gikapoy na. Pati ang gahawid sir. Almost there. Diyan na lang kamay na lang. No! Almost there. I swear. Mama! Almost there. Mama! Then it will slide down. Almost there. Then suddenly ang iro din kay heart attack. Almost there. You can like actually grab it. Alright. Put it around your neck. So rest na muna before going down back. No! If all of us be quiet for just 1 second, or you What? look, be quiet. Oh yeah, I can hear. You do you. Oh yes. Ay, Diyos, dila. What is white on your tongue? Luas? Paano naglabol-bulumbod na? Allah. Wiggle. Oh, look at Billy. Invisible. Seems like you're like a rat. That's Billy. Oh my god, you can tell they're so thirsty. Billy. First ever On the puppy. floor. Yun Okay, yet, the baho most kay mature ka. one. He's the most mature. He knows where to pee and poo. Yes. You carry me, I'll carry Donnie. Try. Almost there. We're almost there. Hey guys, attack is not children. Like, I'll just release them. Release. It's like, no, like. It's like when you let go, but oopsie. Get the water in the river. Elevate. Wala. Where's the house now? What's a host river ka? Okay, and it's ready night. Let's see. Wako na malikas. Tanaw na to kung sure. Kuya Rafer will go with us. Let's see kung nisiga ba ang atong mga pantaod na LED lights. Ah! Nisiga na. Ka-cute. Oh. Ka-cute. Nisiga. Nisiga. There. This one. Oh, look at that. The 200 watts. Ah, hayag kayo. Ayun kayo. Perfect. Plus, ang isa. Sa kusa sa Mount Millionaire. Tama. Oh, hayag kayo. Kita ni mo na. Oh, kaya na ako mag-vlog. Oh. So, it's nice. Hayag na. Andito sa iro mangit-ngit. Pero magagmay diri na siga na pod. I don't know kung pwede pa na. Pero okay naman. Alawa mo sigang isabi. Ani siga day. So naniga ang mga suga oh. Na. Ayan ang isa, hayag kayo, 200 watts. There. And there. Perfect. Hayag na mong palibot. Worth it. Very good. Nice. Actually, pwede sad siya diya ka na. Diya may, dito nun siya gatubang. Ano man, mas makita man yung mga tao. Nagkakwan sa tuwa, no? Perfect. Love it. Palit siya may wasabi o gatas.